Hey guys, how you doing? This is Regan's Love YouTube channel. Ngayon, update ko lang kayo dun sa mga uuwi nating Kalapati. No, papakita ko rin sa inyo kung ano yung mga nagawa natin sa inventory. Tapos nga pala kanina rin nag basket kasi na medyo napaaga yung napaaga yung basketing kasi yung weather na dadating sa race namin. Napakasama. So this is the only time. So basically yung race namin natapos is Sunday, right? Saturday. So Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. So walang pahinga yung Kalapati natin. Now we'll see kung magpe-perform sila, but some of them inano ko lang, pinagpahinga ko. At the same time, gawa tayo ng video bukas sa pag-aabang. Anyway, yun nga, nag-inventory ako, na bukod ko na yung dapat kong ibukod, hindi pa lahat pero siguro ng mga nasa 70% na nabukod ko na yung mga dapat na iuwi sa Pilipinas. At karamihan dito yung mga hen. At gusto ko lang i-share, pakita sa inyo at i-update ko lang kayo sa mga nangyayari. So but anyway, tingnan natin kung anong mga kondisyon nila at imbestigahan natin. Gusto ko rin makita nyo to para may pinag-uusapan tayong iba, para mas okay, di ba? Alright, come on, let's go. Yun, tara, lakad tayo. Tingnan natin itong mga natin, mga alaga. Move. Get inside, come on. Pumasok ko may iba eh. Anyway, dito na ngayon tayo sa loob. Ito yung in-inventory natin kanina, no? So yan sila. So medyo tahimik. Yan sila. Ito yung mga uuwi nating Pilipinas. Yan. So sila yung magtatawin ng ating pangalan dyan. But anyway, yan, yung iba, except si F, yung nanay ng F4 natin, hindi siya pupunta, may iwan dito yan. Anyway, yan sila. Meron din ako opal doon, yan, nanalo na rin ng race yan, pupunta rin, napakahilig sa mga off color din. And then yan, si nanay, yan, at si Black Widow, yan, si Black Widow, yep, right there. And then ito yung Burboard, hindi ko alam kung familiar kayo. It's a Burboard creator and it's one of my best line here in the loft, kaya pupunta rin siya. So but anyway, all of these, hindi naman all of these, but some of these are inbred. And then iba yung line breed, so they are ready to cross. I-prepare na lang sa Pilipinas. Yung mga lalaki wala pa eh. So karamihan nito ay mga babae, no? So yan, yung puti ko, Ludo yan, yung puti. Okay, tapos ito naman, ito maganda rin tong super breeding hen ko, nanalo ng 700 tsaka 600 miles. So yan, so ganda niya. Gusto ko sanang dalhin sa Pilipinas pero kailangan natin eh. So yun nga, marami sa akin comment doon. Sabi nila na mas maganda daw maglaro ako dito sa Pilipinas at masusubukan natin yung mga lahi natin, no? Well, nakapagpasya na ako. So let's go, punta tayo doon, let's do it. Hindi ako mag-race ngayon this year, and para masubukan dyan yung ating mga lahi, no? Yan, sila naka-ready na, parang lahat sila naka-PMB vaccine, vaccine. Yung iba hindi pa, kaya bukas meron na akong mga isusunod pa. Yan, so bago sila i-quarantine, kailangan condition sila para sa ganon pagpunta sa Pilipinas ay healthy na healthy, no? Yan. Hindi ko alam kung familiar kayo sa Penicky 5000, but here she, yun, Penicky 5000. And alright, siguro yan ang mga panlaban talaga natin. So
So meron tayong karamihan long distance tsaka mga tagbirds ang ipapadala ko, mga speedbird yes. Mid distance pero meron din dito pero karamihan is long distance. Yan. So pero magbabaon din tayo ng mga mid distance para just in case na ano na kinakailangan natin doon, no? So but anyway, yan sila lahat. Looks healthy. Yun si Bandin Madel. Bandin Madel. Ayan, ayan siya. Ilaw kasi medyo ano eh. So, yan sila. Si Catrice, yung paparapol sana natin. Pero pupunta rin sa Pilipinas. Yan. Sila. So, Phantom. Hindi ko alam kung familiar kayo sa Phantom. Pero family siya number 4. Yun o. Uben 410. Siya. In breed. So, yan. Ready to cross. Sila. Ito si Ibong Adarna. Iyan o. Siya yan. Sila o. Black Widow. Pangit ang itsura pero magaling. Yun o. Siguro mga ano to eh, mga ano siguro to, mga 40 sila, 40, 42, something like that. Puro babae to mga to, pero may nalagay yata akong lalaki, ito lalaki to. Cookman. Yan. Yan. Yun ha, mga kalapatids, pinakita ko sa inyo yung ginagawa natin yung inventory. So, ibig sabihin, practice na rin yung ating ipaparapon, kaya hintay-hintay lang kayo. So, yan, I'm doing the best I can. Yan. Golden S, yan siya. And, what a beauty. Tumiilong, grabe. Ganda. Sila ba? Anyway, so pinakita ko lang sa inyo. Binigyan ko lang kayo ng update para makita nyo sila. Yan. One of my favorite, nagtatago lagi. Ayan. Saan ba siya? Hanapin natin pala siya. Hanapin natin si F4 dito. Dito rin siya eh. F4. Ay, wala. Ayun o. Hindi pala. Ayun o. Tatago o. Iyan o, sa F4 o. Iyan o. Iyan ang mapapalulunan nyo o. Hindi mo naman tindig ha. Ha? Saan naman tindig. Kagulo kalapati natin. Pulang-pulang si F4 para at least makita nyo din. Uy, tumasok dun eh. But anyway, siya yun. And then I hope you like this video. Update lang. So, yan. Kagulo na dito. Sila. Okay, sige. Thanks for watching ha. Update ko ulit kayo bukas dun sa race natin. Yan. Yan o. Sulya pa natin si si Catrice. Yun o, si Catrice o. Grabe.
may tindig. Alright. O, sige mga kalapatids ha. I-upload ko na to. Bukas maaga pa tayo. Alright. Thanks for watching.